Hello guys, good morning, welcome back sa ating YouTube channel. Ayan. So this video ang gagawin po natin ay magre-repack po tayo ng tuyo. Diba? Tuyo. So itong tuyo ay namumuhunan ito ng 390, 130 isang kilo nito. Saka siyempre sasama natin ang daing. Ayan. Siyempre kailangan pag-repack ka. Alam mo na yung may tutuboy kang konti. Diba? Puro kaming daing. Dalagang bukid. So yun guys, samahan nyo ako mag-repack tayo ng tuyo. Nahulog. So guys, ganito kasi maliliit lang siya. Pwede siya ng 6. Ayan, 6 na piraso. 6 na piraso timbangin natin. Ayan, maganda na yung 6 na piraso. 10 piso na yan, 6. O diba? Mas maganda na yan. Kaysa bibili ka pa ng karne, mahal. Magtuyo ka na lang. Try natin timbang. Ayan. 8 pesos lang, may tubo 10 piso. 2 piso na yun. O diba? O at least mas mabilis-bilis siya. Yan, mas malaki ang tutubo natin. Tuyo kasi. Bukod sa mura, marami pang laman. 6 na piraso, diba? Kaya guys, samahan nyo ko hanggang matapos ito. Pag maliliit, pwedeng 6. Yan. Pag medyo malaki, dapat ay malaki para tumubog ng mga 5 piso. Tapos kung may ating dalagang bukid, ang dalagang bukid natin ay 280 ang kilo. Siyempre pa natin sa per kilo, pero lagyan natin siya ng 300 siguro. Pinitira siya ng 300 yung ating tibag. Kaya pwede na siya ng 5 nito. 5 tapos isang maliit. Diba? Mas malaki na yan. Kaya meron siyang malaki. Dapat tayo malaki. Dapat siya ng 5 maganda. Marami ang 5 piraso. Maliit. Palitan natin kasi maliit. Kaya natin malaki. Yan. May bonus po. Ay, kanya na 75. Wait, meron kami 315. Wow! Sunod naman ang ating daing dalagang bukid. Sa 2 piraso. Tapos titimbang lang natin siya sa 320. So yung malalabasan ito yun ang ating price ng ating dalagang bukid. So guys, sumayo, timbangin mo natin. 2 piraso, 19 pesos. Yan, so guys, magandahin natin ang pag-repack natin para mas mabilis mabili. Kasi pag pangit, matagal mabili. Yan, para maganda naman. Ganda na. Pag hindi, pangit. Dadaan natin kasi ang plastic.
lang. Kasi kabigat bilhin ng ating buyer. Yung mga 20 lang. Pag ganito kaliit, matatlo. Bibili siya tayo magiging tatlo. Mas na siya ba na yaman lahat eh? Bibili na siya. Ay, yan mga magandang tanghali. Karap lahat eh. Hindi ko sulong pag si Madam. Pag hindi, ang gawin yun. Siko kaya. Sarap pinag-uto kasi secret ah. Kagawa ko ng ano nila. Halaya. Kikita ng may kilo, may ano ah. Wow, sarap. Ma'am, naku, bili na kayo ng anim daing, ma'am. Oo, sa buhok. Kano, buong ganyan. Ganda nito, ma'am, mura lang siya. Titimbangin natin, halika. Bili mo naman mga ito. Ano? Naku, dalawang piraso, 20 pesos lang, oh. O 18 pesos, papabuy naman ako lang sa... Ganon. Oo, 18 pesos. Yan, meron na tayong buhay naman kay ma'am. So yun guys, ititimbangin natin to para malaman natin ang presyo kung magkano. Ha? Presyo lang natin siya ng 300. Yan, 18. Yan siya ng price. Yes. Sishede. Dos. 11. Kabilaan natin ang price kasi para makita nila. Makita lang natin mga suki. 5. Sishede. So yun guys, kailangan natin siyang i-display. Kailangan natin siya sa alambre para makita nila. Simple lang. Kaso matagal.